Hi guys, welcome back again to my YouTube channel. Oh my gosh. Nandiyan ako yung mag-i-intro kasama ako. So guys, wait lang. Tapos, papasok mo lang ako sa gym. So ayun na nga guys, for today's video pupunta tayo sa Mang Pakpak doon sa Molo branch nila, and then mag-meet up tayo ng mga Ilonggo vloggers at saka yung mga Bacolod vloggers. And now nandito ako sa jeep, and medyo mainit dito naman sa Iloilo. So samahan niyo ako later guys, kasi magbabanding tayo kasama yung mga ibang vloggers dito sa Iloilo and of course sa Bacolod. So see you! And now nandito po tayo sa may labas ng Marimar Center, kasi dito po yung sakayan papuntang Molo. So if you are going there at Mang Pakpak sa Molo Food Park, dito kayo sumakay ng Molo Mandurriao. Hanapin niyo yung Molo Mandurriao at saka Tabukan, kasi dalawa. Merong Molo Mandurriao Tabukan at merong Molo Mandurriao SM City. Yung sakyan niyo is yung Molo Mandurriao. Ano siya? Sa likod siya ng Iloilo Supermart. And then si Mang Pakpak is meron siyang mga unlimited wings, unlimited rice, chicken skin for only 199 pesos. So later kasama ko yung ibang vloggers mamaya. So sakay muna si Beshi sa jeep. Nandito na po tayo sa may likod na Molo Supermart, and nandito din si
Food Park, Molo. And then si Mang Pakpak is dito rin. So, dito mamaya nandito yung mga vloggers. Isa din sila. Gara sige abi ko may ari na din sila. 10 gani. Ama ko gani malate ko maapas na tapos wala pa sila. So wala pa sila guys. Later dito kami. So ayan guys, nandito na tayo sa Molo Food Park. And then of course, yung pupunta natin is yung Mang Pakpak with unlimited Mang Pakpak, unlimited chicken wings for only 199 pesos. And yung mga kasama ko is wala pa, so it's 12 na pero wala pa sila. Kala ko is malilate ako pero nauna pa ako sa kanila. And then later is pupunta kami dito sa nice spot na dyan kami mamaya kasama yung ibang vloggers. So, see you again later guys. So guys, na-epic feel tayo. So ngayon, papunta tayo ng Festive Mall. So, yung mga kasama kong vloggers is late. So dapat on time tayo, wag pa yung late kasi yung usapan is 10 a.m. and then wala pa sila. So, may mga ano tayo, may mga sarili tayong mga gawain. So, be responsible. So, aalis ako. Kasi may online training pa kasi mga kasi special. Festive. Hindi po tayo natuloy Beshi doon sa ka-limit ng mga vloggers doon sa may Mall of Food Park. I'm here at Festive Mall kasi may branch din dito si Mall of Food Park. So let's check later kung basta kakain tayo dito sa Festive Mall branch. Gasulit-sulit ganun. I'm here at Festive Mall right now and dito na natuloy si Beshi sa
tayo hintay sa mga Ilonggo vloggers at saka mga Negros or Bacolod vloggers. So, dito si Beshi kasi may meeting ako mamaya. So, dito ako kakain sa Mangpakpak sa branch din ni Mangpakpak dito sa Festive Mall. Ito yung itsura ng kanilang order tayo dyan later. Samahan niyo ako guys, kakain tayo ng Mangpakpak. Yes sir. Pilaya kung hindi unli gani amo niyo 99. 99 kung hindi siya unli. Yes sir, ang a la carte sir, 4 piece with rice and sauce sir. Tapos kung unlimited is 19. Parehas lang presyo sa pareho lang kamo presyo dito sa Molo Food. Nasa Molo sir? Yes sir, same. Ang pinalain namin sa Angelo sir, may unlimited ko sila sa Molo yan. Very wala. So, very wala. Ang ano lang ako, Ano mo sir? ang actually so 1, 2, 3. 4 pieces ang nina 4 chicken. pieces sir with rice. O hindi lang ako mag-unli. Ano flavor to sir? Ng spicy ko. Ay, may bago ka mo, burning sriracha. Burning sriracha. Oo. Tapos ang drinks niya ano, amo niya. Yes sir. That's it lang ako. That's it sir. Oo. Today, it's okay lang. It's okay lang kahit hindi ako nakapag-meet up sa ibang vloggers. Okay pa rin. Mangpakpak. Yung andi nila dito is same lang doon sa may Molo Food Park. Yung kinaibahan lang is wala silang andi drinks dito sa may Festive na branch. And I ordered the new flavor burning sriracha. After 8 months, ngayon lang ako nakapasok ngayon dito sa Festive. And di talaga ako na-disappoint ng chicken ni Mangpakpak kasi it's so fresh and mainit pa siya. Pero going back, I ordered the 4 pieces chicken nila na chicken wings. It's 99 pesos. Yung 6 pieces is 149. Then 12 pieces is 249 pesos. And yung unlimited wings nila is 199 pesos. And I ordered the 4 pieces kasi ayoko mag-unli. Kasi kahit di ako mag-unli, kahit 99 pesos yung na-order ko is
Busog pa rin ako. Kulang yung rice. Mag-order kasi dahil yung rice kasi kulang. Guys, kasi kulang yung rice ni Beshi. Next ko lang ulit. Thank you so much to Boss Mart and of course Mang Pakpak. And may other branch din sila doon sa Molo Food Park. Kung saan kayo malapit doon kayo. And may branch din sila doon sa Eskinita Food Hall doon sa may Lapas. Paghanap nyo yung only wings with different kind of flavors. Yung in-order ko isang burning sriracha kasi mahilig ako sa makahang. And worth it yung 4 pieces kahit hindi ako naka-unli, worth it. Kahit hindi ako naka-unli, nag-add ako ng rice. So kain muna si Beshi. Anyways guys, thank you so much for watching this video. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe. Hello mga beshies. And then please do not skip ads kasi para sa ekonomiya, para makatulong din tayo kasi alam niyo naman mahirap yung panahon, so extra din. So do not skip ads. Do a comment below and click nyo na lang yung notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. So, thank you so much and thank you so much also Boss Mart of Mang Pakpak. Bye! Kaon muna si Beshi.